Good morning, Tony. Patuloy na nagtatanim ngayon ng sibuyas sa mga magsasaka sa Occidental Mindoro. Inaasahan nila makakabawi sila sa pagkakalugi nung nakaraang harvest season na umabot lamang sa 8 to 15 pesos per kilo. Pinakamataas na ay 35 pesos per kilo ang kanilang naging benta. Pero may dalang pangamba sa kanila yung pagdating ng mga imported sibuyas na sasabay sa kanilang anihan. Posibleng bumagsak na naman ang kanilang farm gate price. Tinatayang nasa mahigit 300,000 pesos ang ginagastos ng mga magsasaka sa pagtatalim ng sibuyas kada hektarya. Kabilang sa gastos ang nagtataasang presyo ng mga abono, pesticides, mga binhi at ang bayad pa sa labor na nagtatanim na nasa 350 pesos kada araw sa bawat isang tao. Sabi ng mga magsasaka, utang pang kanilang puhunan, may 3% na interest, kaya hindi nila alam kung papaano makakabawi kapag bumagsak na naman ang presyo. Sabi ng mga magsasaka, dapat magkaroon ng itinakdang farm gate price ng gobyerno na susundin ng mga traders. Pero sabi ng mga magsasaka, kung may sapat lamang na cold storage facilities sa Occidental Mindoro, ay hindi sila mapipilitin ibenta sa mababang presyo ang kanilang mga sibuyas dahil kahit magtagal ito ng ilang buwan ay hindi mabubulok. Ang problema ay isa lamang yung cold storage facility na malaki sa buong probinsya na pribado pa at hindi lahat ay nagkakaroon ng slot bukod pa sa hindi kaya ng mga magsasaka na magbayad. Ang pangarap namin, yun lang halimbawa ay pinakamababasa ng farm gate dito, mga 60 ganyan, maligaya na kami ron. Eh pagka naman nagbente halos, kikita rin sir, kaya lang wala. Talagang, kung nagpapaaral ka ng anak eh baka wala. Wala pong magawa ang magsasaka kapag sinabi po ng mga traders na ito po yung kalakaran o 15 piso lang po ang lakaran halimbawa ng sibuyas. Wala po kaming choice eh. Kahit gusto naming ibenta ng 18 piso, hindi namin magawa. Lalo na't kung alam namin na yung sibuyas namin ay kinakailangan ng anihin. Masisira lang po yun. 12.50 lang nakuha yung sibuyas namin nung nakaraan eh. Wala nga ako kaming islat eh. Sa darating na anihan para mag-storage. Kulang na kulang po talaga. Pag wala po, talagang mapipilitan po magbenta sa kung anong lumalakad na presyo. Ang masakala pa dito para sa mga magsasaka, bagsak presyo na bibilhin sa kanila ng mga trader ang kanilang sibuyas, pero ibebenta ito na napakamahal. Kaya sinusulong ng pamalaan ng Occidental Mindoro na magkaroon ng support price sa Department of Agriculture sa mga magsasaka ng sibuyas, gaya ng sa pala na binibili ng NFA sa halagang 19 pesos ang kada kilo kapag mas mababa ang bili ng mga trader. Kung mayroong ganung price kasi nag-stabilize, kung buwaba ang bili ng mga traders, may government na pwedeng bumili, parang gano'n. Parang ano? Para ma-sure lang natin na hindi pwedeng baratin nila yung mga sibuyas. Oo. Pero 50, alam mo, 50 ang presyo. Stabilize lang 50 siya. Pag buwaba ang presyo ng mga traders, may government na pwedeng bumili ng 50 gano'n. Kung tumaas man ang presyo ng mga traders, eh di nasa farmers na kung ano yung choice nila, di ba? Ang hiling din ng mga sibuyas ay magkaroon ng subsidy sa mga buto o seedlings, fertilizer at iba pang gastusin sa pagtatanim. Ay, ito pala pinagdedebatihan namin na Dennis. Kasi di ba ang pag-control sa presyo ng mga agricultural products, ito ba ay saklaw lamang ng DA at hindi pinakikialaman ng DTI? Alam ko pag mga agricultural products ay Department of Agriculture ang nakikialam dyan na Tony. Kaya nga kaya tuloy, parang ang feeling ko, no, hindi nila agapan yung layo ng farm gate price dun sa final price na binibenta ng mga middlemen, di ba, ng mga traders. Pagdating sa palengke, sobrang taas naman ng presyo. Ibig sabihin nun, parang may profiteering na nangyayari dito eh. Nagiging malaya na magpatong yung trader sa pagbili nila, pagbenta nila, sa sobrang liit naman ng binebenta pagbili nila doon sa producer, sa farmer, di ba? Luging-lugi naman yung farmer, di ba? Oo, lugi talaga kasi ang lahat ng gastos sa pagtatanim namumuhunan ng mga magsaka, utang pa yan, with 3% interest, 300,000 per hectare ang gastos sa pagtatanim. Tapos sabi nila, ang ibibigay lamang daw na tulong ng Department of Agriculture, isang latang tutol na sibuyas na hindi pa kayang
mataniman yung buong 1 hektarya. So ang halaga ng isang lata ng binhi ng sibuyas ay nasa 2,500 to 3,000 pesos. Alam mo, Dennis, no, habang nagre-report ka kanina, talagang napapailing na lang kami ni partner kasi at hindi lang ito sa hindi lang ito nangyayari ngayon. Para bang kahit saan sila lumingon, parang may nanggigipit sa kanila, trader man o gobyerno. Pinagsasamantalahan eh. Nasaan ang proteksyon? Hindi ba? Yun, Kumbaga parang go ahead. yes, parang hindi mo maintindihan sino ba talaga yung kakampi o kalaban ng mga magsasaka sa nangyayari sa kanila. Dahil mananawagan sila, hingi sila ng tulong sa Department of Agriculture, hindi naman sila nabibigyan pansin sa Tony and Carmita. Pangulo na yung namumuno mismo sa kagawaran ng agrikultura na ang sinabi pa niya, Dennis, kahapon, na bago daw siya magtalaga ng full-time agriculture secretary ay kailangan daw munang magkaroon ng reorganization o restructuring daw ng agriculture department. Kung ano yon ay hindi pa nga natin mabatid kung anong ibig niya sabihin. Anyway. Ay, nako, Dennis. Alam mo ba, sige, go ahead. yung sibuyas sa San Jose Occidental Mindoro, ang fresh per kilo sa San Jose nito kung sa isa sa nangungunang producer ng sibuyas ay nasa 300 pesos per kilo pa rin. Oh, ganon? Tapos magkano na pupunta sa magsasaka? Ito yung benta sa palengke, 300 pesos per kilo. Pero ang bili ngayon sa mga magsasaka, actually, hindi pa nga fully matured yung mga sibuyas ngayon. Inaani na nila kasi alam nilang andyan na yung imported, babagsak na naman yung presyo nila. So, kahit di pa talaga sakto sa gulang, inaani nila. Dapat yan, aanihin kapag tuyo na yung dahon eh. Ngayon, may mga sariwa pa yung dahon, inaani na nila para ma-invest nila sa mas mataas sa presyo. Kasi nga, wala naman daw silang nakukuha ang suporta sa gobyerno. Di bale, kapag nagreklamo ka naman, dadalawin ka naman ng pulis di ba, Dennis? Nagagalit na nga si ate. Yan na. Bakit naman? Please. Dapat Department of Agriculture Ang dumalaw. pero pulis ang dumadalaw. Ay, nako. Dennis, Baka maraming full-time PA. maraming salamat, Dennis. Thanks, Dennis. Ingat.